Basin masuko siya inunog maldita. So the next gift is from Kanika. Ano ngalan? Bahala na siya rin. Joke. Kabalo kita ni kang Jeff. May dedication, Jeff. May batasan. May batasan. Tanaw na to, Beth. Ay, backstory. Ang backstory po naman ni Jeff, dili may classmate sa elementary, pero kailan na may, kaya dito man siya high school. Same amigo high school. Good. So, friends may classmates, hantod pagka-college, pagtrabaho, nga dito po siya sa Cebu trabaho. Hantod, nag-same sa ilang college, sa dili ni classmate kita elementary, pero isa siya sa mga na-close pagka-high school, hantod pagka-college, hantod pagtrabaho, hantod karon. So, naara jud gihapon niya siya pa jud. Isa siya sa mga travel buddies na ko basta mo travel. May tulo may kabuk ang sige laag jud nga si Kuyog. Well, sige may Kuyog pero kanang mga first time na mo ni travel ag nag-Thailand ni out of the country and tulo may kabuk isa siya sa akong Kuyog dito. So, hantod karon friends ra gihapon and mo to tanaw ako yung gift. Mahalon. Leather. Ay, nice, Jeff. Look. I know. Sa'yo nga lang, I know, right? I know, right? Where's the auto na pouch? Mga branch after kami? Mga wallet, mga pouch. Then pure leather, pag siya, nindot ka, Jeff. Salamat. Pamain na lang, Thank you, Jeff. Nice. Next gift is from Ivana, same diba? Same nga lang, Ivana. Dayon, ang backstory na mo, classmates mi sa high school. And then, isa ni siya sa mga pinaka prim and proper. Proper na akong term kay basin masuko siya inunog maldita. Ako. Isa ni siya sa mga stricta na ako ng friends nga. Kami daw parang kabi daw dyan mga storya. Muna akong ganahanin niya kay... Di siya ganahan. Iya yung istorya. And, magka-vice me kay, mastorya ng puko. Mastorya na nga. Nga, unsay ganahan nga. So, magka-vice me kay, mula dito, naragin na sa amo ang interest ko dagway nga ana si Tanya. Seatmates na me for 2 consecutive years, high school, 3rd year, and 4th year. Kunya, mahilig po ni picture. So, iyang gift na po, kay kabalo na dyan ko. Kay imodo niyang sige niyang ihatag sa ako and nalipay kay ko kay mahalong niya. Sa iya kagamay, ang price niya is mahal para sa ako and mo magod ang favorite na scent niya, nakabalo siya nga kaniyang favorite. So, mo niya ihatag gihapon. So, ganahan kay ko kay para na po kay supply. Hapit na mulot ako ang gigamit. So, nara. 11:55 sa oxygen. Thank you, Ann. From Happy Birthday, Van, Bea. Ay, kani si Bea. Kung backstory, maglagot yung gayon, Juan, kung sa'yo mong istorya nga backstory, bahay na to. Katujod. Kaya sa una mang good, first year na may subject, art at ato, din nanguta na siya. Ang sa plate number, then ako kapalo mo ko nga ikalima o ikatubas na nakabalo ko, wa siya gitubag, kinanguta na siya tapad, wala tubaga. So ako nakadungog ko sa iyang, naman ko siyang unahan galing ko, nitubag ko nga. Ay ko ana karon plate number, basta kabalo ka to. Then, di ba dapat mag-thank you ka kag itubag ka, nga wala kang giambat sa uban? Ira kong gisipatan. Dito galagkot di kaniya. Hindi akong gisipatan, 1/4 maybe. Moto, dito ko malimtan. Moto yung pinakadina ko malimtan niya. Bitaw ka ni Bea, isa ni sa mga close yung kayo, especially karon nga halos sige na kumikita. Sumpay na po sa kong tinaing. So, ako ang tanaw ng iyang ihatag na ako. Papil na maguro na iyang ihatag, Wow! Gift cert. Gift certificate given to Chris Ivan Caga-anan. Wow, murag mong graduate mo. From Bea Amoy. This entitles the... Barrett, basahon. A Charmed Derm Institute, worth
50,000. 50,000! Wow! 50,000! Na magwapo na kong samot anebe. Imong gitagaan ang gift cert sa Charms. Valid for. Thank you, be. So, kaning sunod na gift kay obvious na dyan kayo, pero wala ko sure if mo pa dyan ang sunod ano. So, kani. O, diba? Dili obvious nga pala hubog ang mga naghatag. Gikan ni siya to Ivan Nice Guy, happy birthday, cheers. From LNTG, Karen Blanche, Kim, Frel, Gomer, and Iboy. So, kani sila, mga classmates ni nako sa high school. Then, na-close po kayo nako ni sila kay kami po yung nagka-classmates sa college. Dayon mo ni, pareho magumig kurso, kanin nila tanan, pareho yung kurso. Pareho po niyo, magkasinabot kami kay taga, kasi sa high school, college. Dayon, mahilig po niyo apil og mga extra ko, kaya tintuon po ni sila, mga laagan po, dayon pala hubaw ko, Diyos kayo, kanadyo nang gihatag sa ako Nuot po ni sila ang mga na-close na ko kay, especially sa college. Pero bitong puro kalipay, itong mga magkabuol, mga problema sa pamilya. Makita niyo nga, naagit sila, munang, isa unsang bahala, namagod sila yung grupo, and dili ko apil sa grupo, pero kabalo ko nga close, friends sa dunya po ni, and katong nagka-problema ko sa family. One text away, mag-inform ako ba, basta na yung tabo din. Sugod din sila diretso. Di ko, wow, grabe sila. Isa gini sila sa mga true nga tao. Mga true friends. Jud. So, ang ilang gihatag is kani. So, obvious kayo no, nga mga butan, mga dili pala hubog. So, thank you guys. Mag-invite ako, mag-inom ta ato ng imnon. Kay lisod po dug ako rin mag-inom-inom ani. So kita ra po mag-inom ani. Thank you. So sunod nga gift nga akong aprihan kay one of my best friends po, close po mi kayo ani. Gikan jud ni kinder nga classmate. A letter, pero dili kay ko mahilig og letter man good. Pero exception ni siya kay aside sa customized, aside sa gikan sa akong best friend, na ay napilaing sulod. Wow! Ako lang sa akon sa iyang ihatag. Customize ko siya, okay, a note from Jessa Lu na pigit. Oh. Diba ako makita ninyo? Yan, sa una lang ako. To my childhood best friend, happy birthday. Wishing you good health and success in life. Know that I'm so proud of you and what you have achieved in life. We'll always be here to support you and your dreams in life. Don't hesitate to share your problems. I and the squad are always here to listen and solve it. Itagera na, ay kami, itong ganito. Happy birthday our kuya siya noong 1 week ka mong good. Ay din anak kin. Nice kaya ang sunod nga message. PS, the money is for the massage. Pray money. Pray money. Hindi na ko ipakita ng laki. 1 million. Yours truly, Lala. Diba? Nice kaya? Diba? Thank you lang. Isa po niya sa mga pinaka-close dyan ako. Ay, naulay ang backstory. From nursery or kinder, hangtod elementary, high school, pagka-college, kinilada ni siya, then dito ko nagtrabaho, so siya nag-work, kada, yes, may napapon. Then dito niya, palig ulaag siya kay, sige magpangkuan, pangagad ulaag kay stress na pa siya siyang schooling. Sumunto, support, siya, hangtod na, thank you sa yun. Ang kaya man yun, kay Bright, puti. And, no, pag-birthday na ko, Sunday, next Sunday, birthday po niya. So, 1 week ramong gap. Munang magka-vibes po niya kay say mamig panguto ko dani sa puton. So I think we're down to the last gift. Ay last na lang po na ako siya abrihan kay mo last nga nahatag. So ano siya nga basin makabot pa daw sa vlog. So mo ni siya. It's from Silver. Ako na siya naabrihan kay nakabalo na magugon sa iyang gihatag. Niya pag akong gitag sa iyang story. It's from Silbert Mandriano Jr. Silbert. Actually na siya ay YouTube account po akong i-quantity. It's Sil Queer Moon. Basta akong i-flash dire or sa link sa ubos. Link below. Backstory na. Classmate ni high school, and then muna na-close po na ako siya kay, ang ipon sa pangutok, buangon, weirdhon, maring aning ba namang friendship ka ng parang interest, then binuang, pero matuon ra po, then yaga-yagaon, talented, mura ginana, murag same pa rin ni Uguan, muna na-amigo na yan nila. Dili naman gud putaman sa pagka-friends ka lang. Murag inigsuunay na muna. So yung yatag na ako is button down. Favorite color gyapon ako.
Dayon, di man ni siya mahimutang mag-good or di man ni siya makontento isa. Dapat buha. Pabunggahay ni sila, pabunggahay. Parisan niya og shorts. So, ako rin suot ng birthday. Inig na ay summer escapade or beach trip nga mag-lag-lag. So, naman yun ay picture-picture. So, suot din ako. So, thank you kayo. Ganahan kayo. So, thank you kayo guys. Ay, napagihatag. Napa ko nalimtan. Si Mila. Na siya gihatag na ko donut. So, syempre, nakauna na ako sa itong adlaw or dili the next day. Gikan siya dumagete and timing sad kaayo nga nauli siya sa akong birthday. So ako siya nila if makaabot ka, gate crash lang jud. Pag gate crash lang jud to, welcome jud ka kay naka-slap dito jud sa kuang celebration. So muto adto siya ako yung anak. Mag-flash ako mga picture jud nila taga-storya nako. So muto nga yung na lang yatag ang donut nga yang palit dito sa dumagete yung gift nako. So thank you jud. Thankful po kayo jud ko nga naapod siya kay duha sila sa akong close na uli nga dili jud tinuyuan para sa akong birthday. Ani adto jud sila para lang makatipok ni bani. So muto guys. So that's it guys for today's video. I'm very thankful and I'm very grateful for this opportunity nga dili lang siya vlog pero one way po na ako para mag-thank sa Ginoo o sa tanang mga tao sa akong palibot nga naagid sila always pahalang magkinaunsa through good times and bad times. So Thank you so much for tuning in. Bidaw, thank you so much for watching. This is Ivan the Nice Guy. See you next time. Bye!